hapon. Araw naman ngayon ng Friday. At siyempre pag weekend, dami na ko yung gagawin. Kapag tapos pa lang po tayo ng paglilinis ng store, ayos na rin po natin yung mga display. At nakapag-repack na naman tayo ng mga kung ano-ano dyan. Okay. Ngayon po, as a part ng ating kwentuhan ngayong hapon, let's talk about price rollback. Okay. Ano po ba ang mga nag-price rollback ngayong month of September? So ngayon po, good news po ito sa mga ating mga consumer kasi po, diba, September, malapit na ang ating piyesta. Ngayong sa Peña parang sa piyesta sa Naga City. Happy piyesta sa atin lahat. Pista na po tayo, no? Third Saturday of the month, magpipista na po tayo. Ngayon po, kaya sabi ko sa inyo, good news po to. Kasi paano po naging good news? Kasi po, nagbaba po ng presyo ang ating mga LPG ngayong month of September. Sana po tuloy-tuloy na po sila magbaba ng presyo para po naman magaan ng ating mga consumer, di ba? Magaan ng kanilang bulsa, makapagtipid ng kaunti, at siyempre, save the Mother Earth. Ngayon po, magkano naman po ba yun ng pinag-rollback ng ating mga price as of this month? Nag-rollback po ang price ng LPG natin ng 20 pesos per tank. Halimbawa dito sa aming store, mabibili niyo po sila dati po, mabibili niyo po siya ng ang Petronas ng 950, ngayon po 930 na lang po. And then ang Sulay naman po, mabibili niyo na lang po siya ng from 1,050 ay 1,030, ngayon po mabibili niyo na lang po siya ng 1,010 pesos. Good news na po yun, di ba, bumaba ang presyo. Ngayon po, ano po ang hindi po gaano nagbabago ang presyo. Ngayon po, ang hindi gaano nagbabago ang mga presyo ayon pong asukal. Dati rin pong presyo. Yun naman pong mantika, dati rin po naman ang presyo. Yung asin, yung ano pa. Sabi yung bigas, halos steady naman sila. Walang gaano pagbabago ang presyo. At ang hindi po maganda, ang mga Nestle product po na lahat po sila nag-i-increase. Pati na rin po yung mga diapers natin. Tika muna, kumakat yung aking ilong. Ang mga diaper naman po, yung mga happy diapers, nag-increase po sila ng about 5% ang pinag-increase nila sa bawat product nila. Medyo sa isang count, pag na-upload mo po yung 5%, medyo matasas pa rin po yun. Pero lahat po naman talaga nag-increase. Ngayon po, ang worry ko lang po, sabi ko nga sa kaming mga supplier, sana po naman kung mag-increase ng increase, sana po sana siguro mag-increase din yung kita ng mga tao natin. Kasi yung mamaya naman natin mga suki, yung sila naman ang bumibili, yung pang araw-araw nilang pangailangan, nakadepende lang po yun sa kanilang mga kita sa araw-araw. Kung ang sahod nyo po ngayon ay 500, sana next month mag-isang 550 o kaya 600 araw-araw. Para makapag-adjust kayo. Yun ang aming mga advantage ng mga aming sari-sari start. Bakit po ba? Kasi po, pag once na po nag-i-increase din po tayo ng ating presyo. Ibig sabihin po, hindi tayo gaano na-apektuhan nun. Ang problema lang po doon, pag nag-rollback. Paano po natin ina-handle ang nag-rollback pa ang mga price? Ang pag nag-rollback po ang mga price, siyempre, dapat inventaryon po natin ang ating mga stocks. Ano po ba yun? And then, yung mga frequent na nag-a-adjust, tataas at nagbababa mga presyo, dapat po natin yung tingnan at bantayan maigi ang ating mga stocks. And then po, i-count po natin kung ilang piraso po yun, gano'n ba siya kadami. And then, ang gagawin po natin, mag-procure ulit tayo ng bagong stocks. Yung dati po natin stock na naabutan ng pagbaba, i-retain po natin siya as is. Para po, yung time being, parang i-hoard mo muna siya, and then pag nagbago ulit ang presyo, and then unti-unti po natin siyang ibababa. Kung paano ba minimitigate yung pag ang isang produkto ay nagro-rollback, di po ba? Tandaan niyo po, pag may rollback po ang mga product natin, halimbawa, let's say,
marami tayong mga produkto na binabantayan. Kasi lagay mo lagi siya doon sa parang mayroon siyang isang parte na yung mga listahan kung ano palagi nagbababa at nagtataas ang mga price. Madaling sabi, gumawa ka parang listahan na from time to time i-update mo lang siya. And then, paano ba natin mitigate pag isang produkto ay nagro-rollback? Pag nagro-rollback po ang isang produkto, let's say sa mantika, LPG, ano pa, asukal, yan ang malimit na nag-fluctuate ang mga price. At alin ba po ba? Halimbawa yung harina, kasi yung ibang mga produkto, malimit po siyang nag-a-adjust ang price. Nagtataas, nag-rollback, and then, parang ganun lang naman po ang presyo nun. And then po, ang magandang ano lang po doon, ang halimbawa, na-encounter nyo po ang ganong situation, ang pag may mitigate po ng ganong situation, ang gagawin nyo po, mag-repurchase po tayo. Let's say, natin na po natin kung gaano kalaki ang ating inventory, and then pagkatapos nyo po nabilang kung gaano ang halaga ng inventory, i-ano nyo po muna yun, i-retain. Then, repurchase po tayo ng bagong stocks. Ganun po ang style doon. And then, let's say, sunod na naman buwan, nag-rollback na naman siya. Ang ginagawa naman natin yan, para hindi gaanong tayo maapektuhan, ang gagawin po natin yan, i-add mo po yung bago mong purchase. Halimbawa, let's say, kung gaano kalaki yung stock mo, ganun din yung ilihin mo. Yung parang ideal, di ba? Situation. Halimbawa, yung na sakop ng price rollback, ang gawin po natin doon, inventory mo muna kung gaano kalaki yung stock mo, at pag nakuha mo na kung gaano kalaki ang stock mo, yung value niya, yun din ang repurchase mo. Para yung ang gagawin natin doon, tawag doon, ano ba? Ang gagawin mo lang doon ay averaging. I-add mo silang dalawa and then averaging. And then makukuha mo na doon kung magkano ang yung i-drop sa price. Para siya hindi staggered siya, i-staggered mo siya mag-rollback siya ng staggered. O kaya naman ang para hindi wala ng ganong madaming kwintuhan madaming pang kwintahan, ang gagawin po natin doon sa pag-adjust ng mga presyo ng rollback ay i-secure mo muna yung dati mong stock and then order ka ng bagong stock para hindi mo muna siya gagalawin. Ganun lang po doon. Ang ginagawa po doon, halimbawa nag-price rollback, kasi ang ideal po kasi pag may mga price na nagro-rollback, ang ginagawa po talaga doon sa ganong situation, ang gagawin po doon, ang recommended ay yung kung gaano kalaki, tandaan po niyo natin na ito halimbawa, yung kung gaano kalaki ang amount ng inventory mo ng nasakop ng price rollback, dapat yun ang halagang i-repurchase mo. Ano po ang purpose doon? Para mag-a-averaging ka ng i-rollback mo din, staggered na pag-rollback doon sa presyo mo. Kaya lang, sa ganong situation, medyo madami pang kwentahan. Ano naman po ang shortcut? Di ba? Gusto niyo ng shortcut? Alam mo kung gusto niyo ng shortcut. Ang shortcut naman po, pag may mga presyo na nag-rollback, ganito lang po yun. I-hold nyo po naman dati yung stock, and then bumili kayo ng bagong stock. Yung bagong stock nyo, ayun na muna ang ibinta nyo. And then, antayin nyo muna magbago ulit ang presyo. Ano po ang implication nun sa ating inventory? Ang implication po sa ating inventory ay lalaki po yung inventory natin para sa ang mangyayari niyan, para sa magiging mo siyang buffer for the meantime. And then po, over time, mangyayari po niyan, i-replenish mo na lang para magiging mo siyang buffer on the time being. Tapos, yung siyempre meron yung cost. Wag mo naman ang pansinin yung cost. Asunod natin makatapos, i-discuss po natin yung cost doon. Kasi diba, you hold mo yung pera mo muna doon, hindi mo siya magagastos. Unlike doon sa isang sistema, ang gagawin mo doon, averaging, tapos gradual ang rollback. Doon sa isa naman na sistema, ang gagawin mo po doon, hindi mo i-hold mo yung old stock mo, and then bibili ka ng bagong stock. Yung bagong stock mo na, yun ang may bagong presyo. Then yung naka-hold mo na siya for the meantime. Then, punta na tayo doon sa next topic ulit natin. Ngayon po,
bakit importante sa mga nagnegosyo ang meron kang bodega? O, ayan. Madami sigurong nagbi-business, ang magandang planning, maganda yung location, maganda, kumbaga sa kawan ay parang nakaplano lahat. Pero, hindi nila naisip na kailangan pala nila magpagawa ng bodega. Kung malaking business mo, kailangan mo meron kang bodega. Ano po ba ang purpose ng bodega? Siyempre, storage. Pag bibili ka ng mga produkto na let's say mag-i-increase ang mga produkto mo yun ang medyo nadadamihan mo at ilalagay mo sa iyong bodega. Kasi kung wala kang bodega, wala kang magagawa sa mga ganong situation. Kuha niyo na po ba? Ganon. Kung pumapasyal po kayo sa sentro, kung may makakausap kayo mga malalaking negosyante, usually yung mga traditional ng mga negosyante, hindi sila mga showy. Totoo lang po, hindi sila mga showy. Unang-una, kung makita nyo lang po ang kanilang mga place, napaka-typical, napaka-traditional, pero pag umorder ka po sa kanila ng madami, mabibigyan ka po nila. Ganun po ang mga sikreto nun. Kasi sa sentro po, ang mga space po dyan ay mamahal. Pero po, meron po silang mga bodega na wala doon sa kanilang lugar mismo. Kaya po, nang mag-start ako ng business, I see to it na meron akong place for expansion ng bodega. Kasi importante po yun. Kasi pag wala po kayong bodega, wala po kayong chance na ma-establish yung price, wala kayong mapaglalagyan ng yung mga produkto na naka-stock nyo pa. Siyempre, over time kasi, ano ba magandang isi-save? Save mo na yung produkto. Kasi yung mga product naman, kapag na-store mo siya, pag nabinta mo, may kita ka. Dagdag sa, di ba yung, kasi kaya nga siya nasabi ng sino sa inyo, siguro naman lahat naman tayo nakapag-school ngayon, nakapag-college, nakapag-kolehiyo na. Sa part kasi ng pag nag-aral kayo ng accounting, andun po yun. Kaya pag sinasabi nga ng currency, yung mga teacher dyan, pag sinabing currency, ang ibig sabihin nun ay dapat siya ay kumikilos. Hindi siya pwede na itago mo kasi pag tinago mo yung pera mo, wala. Like, share, comment, subscribe.